1980 pa lang ay barangay health worker na sa Plazang Luma, Arayat, Pampanga ang 75 anyos na si Imelda Bartolome. Kung hindi lang sa mga nararamdamang sakit sa mga kasukasuan at ibang parte ng katawan, malamang tuloy pa rin umano siya sa serbisyo. Subalit dahil hindi niya nakayang gampanan ang ilang mga nakagawi ang responsibilidad tulad ng pagbabahay-bahay at pagkabilad sa ilalim ng araw, panahon na raw upang magpahinga na sa pagtatrabaho. Ang halos 4 na dekadang paglilingkod ni Nanay Imelda kinilala ng local government ngayong buwan ng mga kababaihan. Yung hirap po noon na matagal, ngayon ko po maganda po pala. Isa siya sa 10 awardee ng natatanging BHW ng Arayat ngayong taon. Simula 2018 iginagawad na sa mga retiree ang sertipikasyon ng kanilang serbisyo at 10,000 piso. Mayroon na po akong naano sa sarili ko. Kaya yung perang gagamitin ko, siyempre sa kabuhayan ko at saka sa gamot, maintenance ko po. Inilalatag naman ngayon ng provincial government ang pagbibigay ng alternatibong mapagkakakitaan para sa 300 retired BHW na nais pang maghanap buhay. Nagkumpisa na po kaming mamigay sa mga senior citizen po nating mga BHW. Kaya lang, itong pandemic, medyo natigil po nung last year. Pero ngayon po medyo nagmumove na naman po yung ekonomiya natin. Kaya inumpisa na po namin itong buwan na to. Pansamantalang kinuha ang mga retiree upang magbigay ng training sa bagong henerasyon ng mga barangay health worker. Tinatayang nasa 200 ang mga barangay health worker sa buong Arayat na may higit 130,000 na populasyon. Sa kabila ng mahalagang papel na ginagampanan sa komunidad, 5,000 pisong honorarium lamang kada buwan ang tinatanggap ng mga barangay health worker, gaya ni Nanay Imelda. Ngayong panahon ng pandemya, may karagdagang 3,000 pesos silang tinatanggap bilang hazard pay, depende sa lokal na pamahalaan na kanilang kinabibilangan. Kabilang din sila sa priority list ng gobyerno para tumanggap ng COVID-19 vaccine. Ito ang dahilan kung ba't tinutulak ngayon sa Kamara ang pagbibigay ng mas mataas na allowance at benepisyo sa kanila. Sa ilalim ng House Bill 3985, bawat BHW ay magkakaroon ng monthly honoraria ng 3,000 pesos. Monthly 1,000 pesos hazard pay, 100 pesos subsistence allowance kada araw, at monthly 1,000 pesos transportation allowance. Kinakailangang libre din ang pagpapa-ospital sa pampublikong pagamutan. Mayroong insurance coverage, gayon din ang sick at maternity leave. Rainiel Pawid, CLTV News.